Hello mga katresma, happy lunchtime sa inyong lahat. Today is magmumukbang tayo ng wow! Masag. Siyempre, meron tayo ditong kanin at mayroon ditong sausawan. Tara! Kain tayo guys. Kain. Para sa inyo. Ay! Buhay pa. Hindi siya gaanong mataba. Payat siya, payat. Masarap naman. Kumusta na kayo guys? Sana okay lang kayo. Ako naman, okay lang din. Kahit mahirap, kahit maraming project ngayon. Kinakaya para sa mga anak. Kasaway. Tayo na nga tulog. Isa lang kami magkaroon ng ganito kaya hindi ko napapalapasin po. Mamukbang ko na. Wow! Kamu maglaksi ka mga gawas. Para una. Kaya favorite ko. Okay? Buhay pa. Pamila-sula. Okay, paglugaring. Padede ko rin nangyari. Hangyer. Alaga na gawas kay diri nasing na mapasok. Mama, diri mapasok na gawas. Mga anak ko nagpapahinay. Wow! Payat siya. Walang buray na.
Ano pagpuruta? Ano ba yun, Ben? Wow! Sarap pag kinamay. Yan, mabilis ang pagkain. Sarap. Sarap ang mabilis ang pagkain. Yung mga panya. Sabah. Meron, maliit lang. May mulalas karaway, di na ako. Kadala. Sarap. Yun na lang ito guys. Sinuon lang. Sinuon. Lagyan ng asid. Saka asin. Nasa sila ako. Hindi mo para balik. Luto natin sa sawan sayang. Asim. Muna tayo ng tubig. Guys, tapos na ako. Salamat sa mga sumusuporta sa akin at nanonood sa mga video ko kahit walang katuturan, okay lang. Malaga, araw-araw may video, di ba? Sarap ng lunch ko. Masag. Wow! At sa mga bago dyan, don't forget to like and subscribe my channel. See you the next video guys, mga katrasma. Bye-bye!
God bless us. Keep safe always. Love you. Mwah.